Good day, Starias. Welcome to my another vlog. So, kahapon, natapos na nating i-post yung graduation vlog ko. Yung buong alas vlog ko, nung palahong nag-aaral pa ako to alas high school division sa Kabatuan Learning Center. So, ngayon, mag-exercise vlog tayo. So now, ibablog ko sa inyo itong 6 pounds orange dumbbell na si Oreo. Pinakbago akong dumbbell. Explain ko lang, yung 2 pounds. Pag sanay na sa 4 pounds, medyo mag ka na dating niya. Kasi nanggaling ka nga doon. Yung taas pa mga exercise ko sa kanya ngayon, medyo dumadali naman siya maga hapon nakakam bawat ano 500 nataas baba so explain ko lang din yung benefits ng dumbbell in terms of pag exercise lalo na itong 6 pounds mabulto na siya naiwasin yung pagkahingalin tapos parang malakas ka lang pahawin ka nga lang siyempre habang dadambel pero kung sisimula naman sa which is 2 pounds magiging madali namin sa iyo yung 4 at yung 8 so sige ko mga vlog ngayon ito 8 hindi 6 pala tapos madali lang sa iyo yung sakispag na galing ka sa 2 at sa 4 Pero kailangan siyempre lahat mong galing sa 2 Tsaka explain ko lang din yung tungkol sa pagdalay eh Hindi siya isang madali ang proseso katulad din ng hindi ka naman madali May muscle wala magbibuild hindi andal lang din dambay lang kang madaling araw ngayon, hindi ko nakalaka yung madaling araw, mga 5. Tapos, sa hapan, mga 2. I-adjust ko na yung time dahil medyo inaabot tayo ng alas 5. Medyo mabigat-bigat pa siya, kababago pa lang. Tsaka, isa sa mga epekto ng dumbbell, yung pawis. Pag pinawisan ka, piling mamasigla ka. kahit na kainin mo yung mga gusto mo pag nagdadumbbell ka siguro pwedeng pwede wag nga lang sa super talaga halimbawa kung may associated ka pang sakit hindi dapat mataas yung asukal hindi dapat mataas yung masyad sa kolesterol tamang tama lang so yung gabayin ko nga pala hindi ko na iba vlog vlog Dumbbell muna tayo ngayon muna. So hindi ko rin maipapakita kung paano siya hit nata kasi binababang 400 times. Pero oh guys, medyo nakakangawit din siya. Kailan naman siya share ko Dito sa dumbbell na all 6 pounds. Medyo... Oh. Nangalay din ang kamay ko katulad nung dinanas ko yung ano yung kapapal ko ng 4 sa 2 hindi sa 2 sa 4 ganun medyo hawit din nag paano ko ba ipapakita yung kamay ko medyo nag parang kakarams din siya ano lang doon ang technique pala pag nagkakarams yung kamay mong ganun guys mga kaibigan ang technique pala dun i-dumbbell mo lalo i mo lang sa kinabukasan magdamag hindi ko alam kung nadag lang si kamay ko o dun lang i-dumbbell baka sa dumbbell so ilang ban ko rin tong tataas baba mga 3 months ago tayo dito mag-upload tayo ng 8 sana kayanin my blood sugar and my blood pressure siguro stable sa ngayon siguro kung tinigilan ko din ng dumbbell baka mataas din yung sugar ko no nga. so I encourage you all to have this dumbbell exercise kahit man lang exercise healthy living Tapos ano pa yung mga share ko sa dumbbell na to? Medyo nakagulat lang siya kasi matagal-tagal ko rin ginamit yung par. Yung tinataas ko, grabe. Para naman ako nagtaas ng isang kabang bigas. Medyo mabigat-bigat na rin siya. Pero nung mga 2 days, 3 days, nakasanayan din naman. Sanayin lang naman yan eh. Tapos pag sanayin mo ng buhatin, hindi, ayun. Pwede ka na ngayon kumain ng pagkain. Mga normal na pagkain parin Kaya lang hindi ako masyadong nagtitiwala sa mga katabari na pagkain. Grabe. Baka tayo mabigla. So ngayon nga palang current event is isasabay ko na rin to sa aking happy teka ah. nagulat ako dun ah happy 200 subscribers subscribers studios so bilang anniversary ng natin ng 200 subscribers hindi lang yung dumbbell na yan yung ibang gamit ko rin sa kwarto Tapakita ko medyo medyo ito naman bluetooth pan naman to ah uh, yung bluetooth electric pan naman na yan is alam mo minsan hindi ko na charge sa nila tamad ako eh ganun pa man eh kailangan nating charge dahil yan naman talaga yung gamit gamit natin lalo na pag wala yung mga kuryente magaling din yan tinaka ng charge sa cellphone mo. Maabot din sa mga 2 to 3 hours. Diyan. Pag walang kuryente, bubuksan ko sa alas 10. Hindi, alauna, mamamatay siya. Di may kuryente na nun. Hindi ko pa rin naisaksak yung charger. Yung charger niya. Tapos, ito, meron tayong meron tayong extension dahil mayroon din naman tayong pang-oriente ng paa yung pang-oriente naman ng paa is pang-oriente ng paa, ano ba siya sir? Dun? Uh, medyo ginagamit ko rin siya para maging energetic yung tuhod ko kasi nakaliwod ako pag nag-dumble so kailangan din talaga Tapos i-share ko nga yung bintana ko. may naman. Yan yung mga pagkain na yan. Hindi yun totoo. Marami ko na prank dyan. Tapos, ayun, a sense of mother nature. So, speaking of, nakaka-walong minuto na tayo. So, kailangan nating matapik-tapik na may tapik. So, ang essential ko ngayon ay yung taal. Ayun na naman po sa nakaalboroto na naman. So, sa mga taga-taal, ingat kayo sa isa na namang bahagi ng buhay kasama pa yung COVID. Kung papalikasin, Very good yung ngayon na pag pinalikas ni Kaya nga lang, naging source of concern lang din. Yung COVID, yun lang siguro ang naging disadvantage. Yung COVID. Paano mong mapag sasama-sama yung maraming pamilya? Eh tayo na nga mismo magkakapamilya, hindi pa mismo magkita-kita dahil magkakaibang lugar din tayo nakatira so kahit na isang lugar pa yan iba ibang parang gayon paano mapagsasama sa isang sa isang cluster pala so yun lang din ang shout -out ko naman sa LGU na rin nila no sana nga lang mapagtanggong At lagi kong inaasam-asam na sana, kagaya ng pag-alboroto ng vulkan, ay isama na rin ng COVID sa pag-alboroto nga. Sana mawala na rin ng COVID. Ayan na naman. May mga variants. Variants. May mga nalidiscover. May mga nalidisgrasya. Ba't hindi na lang natin disarmahan ng COVID, no? Para mawala siya total eh marami pa naman disisible sa sa mundo itong covid na to para bang pakiwari ko dito ay eh? pangmasdan nyo ah parang hindi naman sana back to zero tayo ano nagulantang tayo ng covid na to eh way back 2008 I don't think 7 7, 8 yung eh H1 N1 di ba ah uh, tatandaan ko eh pag kami lagi klasiko klase ko eh agad agad di pinapapasok yung teacher ko ano yung pag-iingat natin nun pero nun di pa naman tayo nagmamask nun so ayun nga pala isang concern ko lang sana N95 i-reserve natin para sa mga taga-taal Patangas. Ingat Patangas, ingat Taal. Tsaka sana may mga tulong din na makarating sa kanila. Dito ko na idinidikit halos yung... Siguro magwa one hour ngayon. Bigyan natin sila ng tulong. Mas... Mas intense ngayon eh. Kasi diba yung mga bata tsaka matatanda di naman pinapalabas ang bahay sila para bang pag nasa labas ka ng tahanan mo parang nasa labas ka ng comfort mo ito na sila nasa labas na sila ng comfort nila kaya sila dapat pati mga mga frontliners natin dapat tulungan natin sila dahil sa ngayon sila nasa labas sila ng comfort nila which is home mga vitamins man lang sana maipadala din sa taal malampasan man lang nila yun eh malay nyo tayo sun -sun na makalampas sa COVID sa panalangin din naman na sila din naman ang manguna so another topic kasi ganyan isunsunda na natin yung topic na to car seat uh, lupa yata yun eh barak barak pa nilang gawing batas eh Ah, uh, yung car seat na yan, total celebration na lang din naman natin ng happy 200 subscribers tadios. Yung pang 300, saka na natin i celebrate muna. Ito naman ang take ko sa car seat. Unang-una nung pinapa lutong pa lang yan. Sabi ko, bakit? Di ba nung binili mo yung kotse mo? Yun ang pictures nun. So, ba't mo pala dagdagan ng pictures? So, paano yun? Problemado. Sa tingin nyo kaya, i-cover pa ng kasa yung insurance kung pamamodify mo na, hindi na. So, ganito, nag-solution. Dapat, dapat, yung mga kasa, katulad ng Hon, Honda motor yun, hindi. Toyota, Kawasaki, Ayan naman tayo. Iba, ibang brand ng kotse. Walang SUV. Nissan, ganun. Dapat, pinaubayan na nila sa kasa yung paglalagay ng ng isa pang upuan para sa bata. Sa car seat, pero kaya lang malabo. Pwede ba lumabas yung mga bata para lagyan mo ng car seat? Sabihin na natin sabihin na natin kailangan kailangan silang isama sa isang circumstance na halimbawa magpapacheck up sila ang bata karaniwa sa sasakyan niya nakahinga lang paano mo sa car seat yun na yun. lang ako masyado tapos yung positioning parang bang nakakit na yung bata nakakit na sa so, paano yun? 'di ba na distancing. So sa distancing na yun, magkalayo na nga kayo. Tapos bilang may kikit ng bata. Paano pag kumaldag? Yun lang, bilang sanay din naman nakasama sa sasakyan. Paano kung kumaldag? Hindi. San kakapit ng bata? Yun naman sa car Ito naman ay... So, ito ay yung yung paglalagay ng barrier sa motor. Ayun naman. Pinaalis na naman nila. So, ganoon pa rin yun. Nung take ko dun, dapat yung manufacturer ng motor ang hinayaan nila na maglagay nun. Dahil accessories na naman yun. Modification na naman yun. Di ba parang disqualification sa ano mo yun? Halimbawa, naka-insurance sa motor mo. Pag pinamodify mo yun, Paano pa cover ng insurance Yan. Maliban kung yung manufacturer mismo ng pas-factory, ginawa na lang gano'n ng build ng motor. At saka dapat, hindi mano anong bilihan. Ganito, ang pinaka naging dapat muna nilang naging gawin. Hindi eh, ba? ba? Pinaparehistor natin yung sasakyan natin taon-taon. Hindi ako nakakamali taon-taon naman talaga sa so, sa NTO pa lang pwede hindi na dapat yung mga currency o yung kung anong style ng modification eh. lalo na yung nakabag ka sa likod yung sa dati sa totoo lang naging successful dapat yun eh. kaya nung nilabo nung nilabo eh, alam mo kung nasa isang bahay kayo ba't pagagamot nun eh kung hindi naman kayo nasa iisang bahay, eh bakit naman sa angkas? Which in nature is parang naghihikayat pa eh. Kaya, the very secret sa mga provision ng ganoon is, ahaya mo na yung LTO, wag mong bibigay sa mga kung saan saan nabibili. Malaya mo, mabili pa yung standard, Buto nga yung helmet eh, mayroong tatak eh. Kaya lang, di naman yung helmet. O, eh, paano mo tatatak? Nasa merkado na. Pwede mo bang ipapull out nagalit yung tao. Iba-iba rin ng presyo. Walang standard. Tapos, bandang huli, babawiin para bang ganun-ganun na lang yan. Thank you, Renat May solusyon pa naman kasi dyan eh. Pwede naman kasi nilang... Pwede naman kasi nilang pagsuot ng gloves yung tao eh. Parang kahit na... Hawakan man sa likod. Ah, nagtataka na ako. Ah. bakit pag... Halimbawa, nakaangkas tapos na, hinawakan kita sa likod. Dahil siyempre, makalindag. Tsaka hindi. Baka hindi ba ako? Ano yun? Hawa ng COVID likod mo. Halimbawa, kaya... O kaya naman gloves talaga. Tsaka naka-face mask naman sila pareho naka-face shield. Although, tama rin yung provision na relatives mo na ang payagan na mag angkas sa motor. Dahil ayoko nang i-bulgar kung ano yung mga ibang security details dyan. Kung bakit yung bagay na yan. Although, sige, manak manaka-naka. May hey, ready yung tandem. Pero sa panahon ng COVID, Papa naman masasag po yung riding in tandem kung ang nata-target itong mga hindi naman riding in tandem na to. Papalagay mo kung ano-anong modification sa motor nila. Mali. Eh. Ayun. So naka tayo sa car seat. naka tayo sa sa ano no. Nakuhaan tayo sa ba yung isa? Sa may parang bagyong likod. Eto naman tayo sa another topic. total may 40 minutes pa tayo. Sayang naman. So, pala ka naka... Sige, talakayin natin itong pagbanao ni dating Pangulong Nino. Okay, no? Parang naman sa akin pag yung isang tao, anuman yung nagawa niya, pagpasuggest na natin yan. So, ganun pa rin, pakikaramay. Ano man yung stand ko, nung nabubuhay siya, eh, wala na eh. Paano pa nga niya magdidepende sa sarili niya, tsaka hindi, Habak na ng Diyos yung kanyang kaluluwa. So, bahala na yung Diyos sa kanya hindi naman din pwedeng manunumpa ng tao dahil patay na nga lalo na kung kahit buhay pa so ayun may sa buong pamilya at sa buong tao na naniniwala at kahit hindi kay Pinoy ayun nga